Hi guys, good evening sa inyo lahat, no? So, update ko lang kayo sa aking kwarto. Yan, napansin nyo, ito pa lang yung mga nagagawa ko. Pero sa video ito, yung content na to, share ko lang sa inyo na kung before, yan ay makikita nyo, bakal at saka kahoy yan na sira-sira. Pero ngayon, ginawa ko siya ng paraan. Hindi lang yan guys, no? Pati yung nandito, yung sa gilid na yan, at yung nasa gilid na yan. Before, wala yan takip. Pero nilagyan ko siya ng takip para maging presentable siya. So, yun lang. Watch it na lang. Bye! Guys, bumili nga pala ako nito. Ang halaga nito is 100 pesos. Depende yan sa hardware na mapagbiblihan nyo. Purpose nito ay parang gano'n, no? Yan, yung nasa gilid yan. Yan, ang ganda. So, plano ko naman sa lalagyan dito. Yan, mga pagitan yan. So, okay guys, no, na-install na natin siya ng mga ganyang design. Hindi ko alam tawag din sa kahoy na yan. So, ang ganda niya. So, goods na siya. So, sunod naman natin guys, dito. Mag-wiring na tayo dito. Nalagay tayo na dyan ng breaker. Tapos, yung mga wire na pagdadaluyan itong ilaw natin. So, yun. Guys, natin yung LED na itakabit ko sa kaisang. Bali, susubukan natin siya kung ilaw. So, huwag yung gagayahin ito guys, mga professional ng gumagawa nito. Pero ako hindi ako professional. So, umilaw na siya, okay na siya. Tapos, sige, iba nga palang kulay na ito guys. Wala lang ako remote kasi wala naghahawak. So, okay na siya, good siya, magana.